And almost done na tayo. Matatapos na natin yung niluto natin within 2 minutes. Pwede na ako na ilipat sa malalim na pinggan na sulyawan na lagayan. Okay? Ganyan lang. Tapos na rin tayo. At mga bago pa kayo sa aking YouTube channel, paki-share and like na lang at pag-subscribe. At don't forget bell may notification para ma-update ko kayo sa aking mga lutong Bisaya sa kusina ni Berto. Salamat. Hi guys, welcome to my YouTube channel, Kusina ni Berto, aka Bert Dizon Vlogs. Magluluto tayo ng halang-halang na manok. Mayroon akong 1 kilong manok. Tapos ito yung nagayat ko kanina guys. May laurel ako at mayroon akong bawang. Tapos mayroon tayong sibuyas, sili at yung luya. At hindi natin mawawalan tong mga condiments natin. Mayroon tayong pamintang durog. Mayroon tayong chicken cubes at isang buong paminta. Tapos hindi mawawalan itong tinatawag natin bitchin sa atin. Ito yung gamit natin. At mayroon akong turmeric powder konti lang pampakulay lang natin. At mayroon tayong mantika, diba? Kaya itong manok natin, na ano na natin yan, na marinig natin yan guys. Tapos paminta at laurel, toyo at suka para maganda-ganda. At yung gata, pahabol ko na lang kasi nagpa-order kasi ako. Wala pa kasing bukas ngayon, naubusan na mo ng gata. Kaya mamaya na sa huling ano natin, patapos na, yun yung isasabaw natin yung gata. Okay? Let's go. Umpisa na natin ito maya-maya. Okay? Balikan ko kayo. Hello guys. Nagbabalik na tayo sa kusina na Berto. Umpisa na natin yung pagluluto natin ng halang-halang na manok. Yan, naglagay na ako ng mantika para maano na siya. Tapos susunod na natin tong yung bawang at yung laurel. Sabay natin yan. Ano lang yan. Tapos i-golden brown natin yan. Natin yung paminta mo. Pamintang durog. Haluin natin yan. Parang nang nag-aadobo. Gawin. Gawin. Ayan. Okay, na ano na natin yan. Maluto na yung mga pinagputsa natin na mga condiments na buyas. Sunod na natin ito na yung minarinig natin yung manok. Halo-haloin lang. Halo-haloin lang yan. Natin. Asa natin yung apoy.
natin yung curry powder na kunti, pampakulay. Sunod natin itong Knorr cubes. Magtutubig yan. Yan yung magtubig siya. Halo ng halo. Kung wala kayong turmeric powder, hindi kayong luyang dilaw na ano buo. Marami yan sa atin. Tapos kunting halo lang para magkakulay siya. Ayan. Mamaya babalik tayo pag okay na ipakita ko sa iyo. Okay? Let's go. Ayan guys, nagpabalik na tayo. Ganda na natin yung halang-halang natin na sa adobo sa gata. Ito yung pagkain ng mga Bisaya version. Yung mahilig kumain nito, mga Bisaya, ito yung paborito natin, di ba? Ayan. Nagpakulay na siya. At yung turmeric, maganda na yung tingnan yung kulay niya. Maglagay kayo niyan, kunti lang, huwag nyo yung damihan kasi ma-overpower yung turmeric. Maya ilalagay natin yung gata. Okay? At babalik ako within 5 minutes, tapos lagay natin yung gata. Okay guys, nagbabalik na naman tayo. Ito na yung may gata na siya. Hayaan nyo yung ganyan lang. Pag nilagay na yung gata, huwag nyo haluin ng haluin para lalong sumarap yung ano natin, halang-halang. Babayan mo siyang mainin at maubusan ng kunting sabaw. Okay? Ganyan yung sekreto. Huwag nyo haluin ng haluin. Okay? Magbabalik na rin ng mamaya. Ipapakita ko na rin sa inyo kung finish na pagluluto natin. Yung natapos nating luto. Okay? Guys, ito na yun. Pinainin ko na hanggang lumabas na yung mantika niya. At yung gata inin ng kunti at mahibasan kunti para mas susut sa laman at sa mga buto-buto yung lasa. Kaya mo siyang ganyan, huwag nyo halo-haloin. Okay? Ganyan lang ang pagluluto sa halang-halang na manok Bisaya version. Halang-halang. Ano? Hi guys, ito na yun. Tapos na rin natin yung ano natin. Yan yung halang-halang na manok na may sabaw. Okay? Let's go. Hanggang sa muli.